Jesus, aming Diyos, pagmamahal mo ay lubos. Kami ay iyong tinubos sa mundo na puno ng unos. Alam namin ikaw ang simula at wakas. Ang pag-ibig mo ay talagang wagas. Ibibigay lahat ng iyong lakas para sa mga anak mong naligaw ng landas. Jesus, dalangin ko, kami po ay iligtas mo. Huwag hayaang maligaw ang aming puso. Maalala palagi ang kabutihan mo. Maraming salamat po, Diyos Ama, dahil laging nandyan ka, na kami ay laging makakaasa, na kami ay hindi nag-iisa.